So hi everyone, so in this video I am going to show you paano yung stock reconciliation dito sa system namin. But before anything else, pag-usapan muna natin ano nga ba yung stock reconciliation. Actually po, yung stock reconciliation is an automated process na para mas mapabilis na maging paperless tayo kung saan pwede nating makita yung physical quantity on hand at nai-input natin yun versus doon sa ating system or computer quantity on hand. So doon, lalalagay natin yung physical, tapos nai-input din natin yung ating ano uh, physical counting na ginagawa at the spot. Tapos you can see the difference between the two from the physical and the computer settings or from the computer quantity. So paano nga ba siya gagawin dito sa ating MOT application po? So first po, dapat mag-login muna tayo sa ating MOT app. Nakikita nyo po itong three line icons. Tap nyo lang po siya and then stop nyo lang po yung stock reconciliation. Now, the moment you tap stock reconciliation po, you have a button here below which is delete, edit, create, and the list. So if you want to select list po, probably kung may nagawa ka na um, previously, you may just select that one po. Meron po siyang parang kalendaryo kung saan nakakapag-select po tayo. But since I did not have anything created yet, tap ko lang po si create. So, you may input multiple locations here sa akin. Gagamitin ko lang yung store. Probably if you have memo store, inventory A, inventory ni B, or inventory ng name ng nag-inventory, pwede natin gawin. In my end, I'm going to put my name and then tap ko lang yung OK. So, right now, makikita nyo po that I already have a creation po this time. So, I have two. We have the 2023 and right now is the 2024. We have the date and the month and the year, and we also have the time, the minute and the second. So here po pangalan na nag -create, and then if there is memo, so I have my memo here, which is Rose. Since I already created a stock record, next po is i edit kupa siya. Bakit natin i edit? Because this will be based on our physical computer. So or sorry, physical count. So here. You will see the table. You have the PQ, that is physical quantity, the CQ, that is your computer quantity, the item code, the description, created by, and updated by. You may search the item using barcode by tapping this one or QR code, or you may type the name of your item if you wish to. In my end, ilalagay ko lang this is um, from highest to lowest. na ano, meron tayong parang sorting. So, sa akin, iso-sort ko siya by highest to lowest. Ganyan. So, may mga negatives tayo. So, example, for this product, ilalagay ko lang yung kanyang, uh, what you call this one, ilalagay ko lang yung kanyang product quantity, physical. So, let's say, I have 10 of this. Pwede natin i-type, pwede i-plus, plus, plus, but I'm going to put mine as 10 and then tap OK. Automatically, here, makikita po natin yung difference naman ng ating pag update So, for the PQ, 10 na po siya, then the CQ, which is 99. So, yan po yung process natin dito. So, I'm able to lock that out para hindi na siya magalaw. Or, I'm able to tag or count. etong tag and count po, kailangan natin ng um what they call this one bark um rfid reader so if you have rfid reader port then that's better So, makakapag-tag and count tayo. So, for example, kailangan nating dikitan per product para i-scan na lang doon. We will assign a RFID code for one product. So, pag sinabi kong um, ban, so lahat ng ban ko, pag scan ko, ito yung RFID niya. Siya yung automated na nagka-count, but you still need the RFID po. So, kung wala namang RFID yung product natin, hindi natin siya magagamit. So, just for you to know, um, saan ba mabibili yung RFID scanner, saan po ba mabibili yung mga chip na i-dedicate natin sa product natin. Here man po sa BitPost, may binibenta din kaming ganoon. So if you want it automated na didik didikitan lang natin ng disposable RFID chip per product, and then para mabilis yung scanning natin, diretso lang natin isa-scan siya in the air and then automatic na po siyang nagbibilang for us. Okay? So, ito yung automated process which is kailangan ng RFID chip and then RFID reader. And ito naman yung manual process, yung ginawa ko a while ago, yung nagtatap lang ako ng update. Ganyan. So, you have two options for stock reconciliation po.